guys, good morning. Sorry kami di subong sa elementary kag kinanglan siya nga ligawon. So, gawin na sa mga ginikanan kag may-ari mo di subong nga army. Pinanglan siya ibalhin. Iligaw. Iligaw. Ina? Oo. Adog iidog lang? Hindi na sa likod sa tubang lang na dahil kaya basaan niya ano dahil? Mas balik tubang day. Morning mo. Biyangan ka wala pa nila. Nagtakbi sila sa busa. Lab lang ha, friend lang ha. Oy, Yubel, arada. Oy, Yubel. So, yan lang for today's video, guys. Okay na siya.